Mga kabrigada, murag labi man ibalbak ko karon kay gutom ba. Kaon ta. Pwede may mamahaw diri? Nya libre lang. Mano yung mga boss, mga tagiya diri sa Awing Balbakwa sa Kalumpang. Ha? Oh, gwapa kayo. Oh. Ayun. Awing Balbakwa. Hindi na mo magkasunon diya. Wala na ba may dala man puta? Pwede na sa tama na mo? Sa kaya ngalan ni mo? Janet, sir. Janet. Salamat kay Janet ha. Salamat po, sir. Ayaw siya, muna siya ng, mo ito yung ano siya, ano siya kaya kung paano. Di akong ina-disturb siya ba? Kaya para rin maihap pinatanan na ito naman din. Hindi ka mamalik yan, ha? Ginagawa mo. So mga kabrigada, salamat kaayo sa mga maabi-abihon, mga staff, mga crew diha sa Awing Balbakwa sa may Kalumpang. Salamat kayo sa inyoha kay lami kayo ang inyohang pagkaon. Sa mga nagpa-picture po sa kuha, ako di ay nagpa-picture sila baga-ari. Ako ang bagagnong, kaya ako may nagpa-picture sila. Salamat sa inyohang nakaila mo na ako kaganinang buntag sa pamahaw diha sa Awing Balbakwa. Ayos! Busog tayo. Bakong Chiplo, sawing!